Vanjo Marano po at welcome sa Panlasang Pinoy. Nakapagluto na ba kayo ng paksiw na baboy? Alam nyo, kadalasan ginagawa natin ito kapag meron tayong leftover na lechon o yung lechon kawali na natira, di ba? So isa itong napakagandang gawin para ma-recycle natin yung dish na yon. At kadalasan kahit pritong baboy, pwede natin gawin ito. Pero ang lulutuin natin ngayong araw na ito ay medyo kakaiba. Kasi gagamit tayo ng leftover na crispy pata. Di ba? Bibihirang mangyari yan. Nagkataon lang na naparaming luto ko ng crispy pata kahapon. May isang perasong natira. At gagawa tayo ngayon ng crispy pata paksiw. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Magpapainit muna tayo ng mantika dito sa isang cooking pot. Ang gagawin natin dito kaya tayo nagpapainit ng mantika ay magigisa na tayo ng sibuyas at ng bawang. Kaya sa oras na uminit na yung mantika, ilagay na natin dito yung ating chopped na sibuyas. Ito yung sibuyas na dilaw. Pwede nga gumamit dito ng puti o na pulang sibuyas. Basta i-chop lang natin. Lulutuin lang natin ito dito ng mga 30 seconds. At pagkatapos, ilagay na natin yung ating bawang na bahagya lang nating dinurog. Itutuloy lang natin ang pag-isa hanggang sa lumambot na yung sibuyas. At sa puntong ito, ready na. Malambot na yung sibuyas at luto na yung bawang natin. Ibuhos na natin dito yung pork broth. At pabayaan lang natin itong kumulo. At pagkatapos, ilagay na natin dito itong dried bay leaves at yung whole peppercorn. Ito yung pinatuyong dahon ng laurel at yung buong paminta. Haluin lang natin ito. At ihanda na natin yung leftover na crispy pata. Ilagay lang natin itong crispy pata dito sa ating cooking pot. At papakuluan lang natin yung isang side na to ng 30 minutes. Takpan muna natin itong ating cooking pot. Makaraan ng 30 minutes, babalik rin lang natin yung crispy pata. Pabayaan lang natin na maluto naman yung kabilang side nito. Ang ginagawa natin dito ay pinapalambot lang natin yung crispy pata. Maglalagay lang tayo dito ng toyo. At pagkatapos ay tatakpan lang natin ulit itong ating lutuan at lulutuin natin yung pata ulit ng 30 minutes. At makalipas ang 30 minutes, ibabaliktad natin ulit yung pata. Ang ginagawa natin dito ay pinapalambot lang talaga natin yung pata. Pero para mapabilis, alam niyo pwede kayong gumamit dito ng pressure cooker. Kapag pressure cooker, 20 minutes lang, ready na to. Ngayon naman ay maglalagay lang tayo dito ng suka. Ang gamit ko dito ay sukang puti. Ito yung regular na white vinegar lang. Pabayaan lang natin kumulo yung mixture at pagkatapos haluin na natin itong suka. At sa puntong ito ilagay na natin yung lechon sauce. Pagdating dito sa lechon sauce, pwede kayong gumawa ng sarili ninyong lechon sauce. Meron tayong recipe nito sa panlasangpinoy.com at ilalagay ko yung link dito sa description ng video na to. At pwede rin tayong gumamit ng lechon sauce na ready na. Ito yung nabibili natin na nakabote na sa mga supermarket. Ito naman yung ating granulated white sugar. Medyo marami yung kailangan natin dito. Pero para sigurado, gamitin nyo muna yung kalahati ng nasa recipe. Kung kulang, tsaka ninyo dagdagan. Itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa tuloy ng lumambot itong pata. Takpan muna natin itong ating cooking pot. At sa puntong ito, ready na yung pata. Malambot na to. Titimpla na lang natin to ng asin. Ang payo ko sa inyo dito, tikman nyo muna yung sauce. Kung sa tingin niyo kulang ng asin, lagyan niyo. Kung hindi naman at sa tingin niyo okay na yan, pwedeng wag na kayo maglagay ng asin. Basta lahat nasa panlasa pa rin ninyo yan. Lulutuin lang natin ito ng mga 2 minuto pa. Pagkatapos, ililipat lang natin ito sa isang serving plate at iserve na natin. Ready na tong ating dish.
Ito na ang ating crispy pata paksiw. Ito na naman tayo sa aking paboritong portion dito sa ating show, no? Itong ating tikiman portion. Ito na yung ating crispy pata paksiw. So humiwa lang ako dito at tikman na natin. Wow! Ang sarap! Ang lambot pa ng pata. Sa tagal ba naman ng pagpapakulo natin, ewan ko lang kung hindi pa ito lumambot. No? Pero alam nyo, talagang gustong-gusto ko yung lasa nitong sauce ng paksiw na to. Sobrang sarap. Grabe. Napakalasa. Tamang-tama to, samahan natin ang kanin. Basta ano lang, dahan-dahan lang kayo sa kanin kasi kapag sinabawan natin yung kanin, nilagay natin yung sauce nito, mapaparami kayo ng kain eh. Pero sa tingin ko, panalong-panalo talaga. Ang paborito ko dito yung ganitong parte, hindi kasamang taba. Although wag natin gagawin to lagi huwag tayong kumain ng maraming taba palagi. Pero kasi sa sobrang lambot, talagang melt in your mouth na. Grabe ang sarap. Sana subukan nyo itong ating recipe. Ngayon naman, mag-greetings muna tayo. Ito, hello kay Froil and Steve at kay Monsela Momen. Sabi naman ni First Troller, this is wrong. Para kang Portugis kung magluto. Ang tawag dyan ay pakulo. At nagko-comment siya dun sa Bicol Express. Bakit daw hindi natin ginigisa? Tamang-tama yung kanyang user ID, First Troller. Troll ka nga talaga. Hello kay Jubilin Ville. Pati rin kay Zayad Montasser. Hello rin sa'yo, Marjorie Rocha. Sabi ni Marjorie, sarap sa ears ng boses ni Kuya. Uy, salamat. Sabi naman ni Hailey Nicole, di naman pala mahirap magluto eh. Natutunan ko din ang pagluto dahil sa'yo sa wakas. Maraming salamat, ang sarap ng luto mo. Sabi naman ni Melinda Angeles, thank you, great explanation. So easy to follow at mabuhay ka, Miss Melinda. Maraming salamat sa pagko-comment mo. Ito naman galing kay Rostum Solitario. Sabi niya, ang daming sinasabi na hindi dapat. Ba, mukhang troll in the making ito. So, aabangan natin yung mga next comments niya. Ito naman, galing kay Catherine Alcedo. Sabi niya, pwedeng giniling na baka or manok. Gagawin ko din ito sa England. Hindi ko kasi type ang sausages dito. At ang tinatanong ni Catherine ay yung ating homemade na skinless longganisa. So Catherine, pwede kong gumamit siya ng beef at pwede ka rin gumamit ng chicken. So walang problema siya. Next naman kay Gemma Go! Hello sa'yo. At kay Blue Marshall. Hello rin kay Danman Lapaz. Ito naman may suggestion ng kaibigan natin na si Jazzy Sassy. Tungkol dito sa crispy pata kung paano mapalutong ito. Sabi niya, I usually put it in the freezer after boiling and then fry it afterwards. O yan, isang magandang method yan. Hello rin kay Andrew Canlas. Sabi naman ni Carmelita Pruna, thank you sir sa mga recipe mo. Ang dami ko nang natutunang lutuin. Welcome po ma'am. Hello kay Derek Tablan at kay Annalyn Makapagal. Sabi ni Annalyn, hello po. Paano po ba magluto ng masarap na pork and beans? Thank you. Annalyn, para sa'yo, ilalagay natin yung link ng ating pork and beans recipe dito sa video na to. So, i-check mo lang yung description ng video. Nandiyan yung ating link ng ating pork and beans recipe. Sabi naman ni Miss Techno, sa'yo po ako natuto magluto. Promise. Naniniwala naman ako eh. At isa pa sabi niya, grabe, ilang taon na yon at old account ko pa ang gamit ko. Wow, mukhang matagal na panahon na ngayon, Miss Techno. Maraming salamat sa pagsubaybay sa atin. Ayan. Hello naman kay Marian Blom. Sabi niya, hello, thank you sa recipe. Ask ko lang po kung same procedure din po ba yung pagluto ng sa crispy pata kung gagawa siya ng lechon kawali. Alam mo, Marian, pwede mong gawin yung same procedure na yun. No? Imbis na pata, gamitin mo lang liempo. At ganun din yung magiging resulta niya. Magkakaroon ka rin ng crispy lechon kawali. Ayan. Hello naman kay Life in the USA, Japinay Vlogger, Navy Veteran's Wife. At kay Lucy Pagulayan. Hello rin kay Bobby Ligot. Sabi naman ni Bobby, meron siya ditong sinishare sa atin. Ang nilalagay ko sa adobo ko ay apple cider vinegar. Karaniwan kasi sa atin, di ba, kapag nagluluto tayo ng adobo, yung sukang puti, yung nabibili natin sa mga sari-sari store, yung usual.
Pero maganda rin gumamit ng apple cider gaya nga na sinasabi sa atin ni Bobby. So, okay yan, nasubukan ko na yan at approve para sa akin ng apple cider vinegar. Hello naman sa'yo, Dindo Bonbon. Hello rin kay Gracie Rosales, kay Arvin Klein Manuel. Hello rin kay Jig Pellegrino, Shumi Hazay, Publito Prada, Junior Pinion, at kay Lani Garcia. At eto, may isang tanong, papahabol natin, galing sa kaibigan natin na si Fantastica. Sabi niya, somebody gave me a big jar of dried garlic. Can I use it instead of fresh garlic? At sa paggawa ito nung ating homemade na langgonisa, yung skinless langgonisa, ang sagot ko dyan, Fantastica, simple lang. Mas gusto kong gumamit ng fresh garlic kumpara dun sa fried garlic. Dahil yung fresh garlic, kakapit pa yung lasa nito dun sa ibang mga ingredients habang minamarinate natin ito overnight or 2 days, diba? So pag mas matagal na pag-marinate, mas maganda kasi mas kakapit ang lasa kumpara dun sa fried garlic. So mas maganda siguro para malaman mo talaga kung anong mas gusto mo, subukan mo pareho. So ayan, maraming salamat ulit sa inyong lahat sa pag-load nitong video na to. At sana huwag niyong kalimutang i-like ito, ha? At para dun sa mga hindi pa nagsasubscribe dito sa YouTube, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe na dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nang sa ganun, masabihan kagad kayo o ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na ina-upload para isa kayo doon sa mga unang nakakapanood. Ayan, para up-to-date tayo, di ba? Ayan, maraming salamat ulit sa inyong lahat at abangan pa ninyo ang isang mas interesting na video na ipapakita natin sa susunod. Hanggang sa muli!